Hello guys, so right now we are now here at Viper Peak. I know, we're here in Grassland and we're heading to Viper Peak na. So nabit ko na yung aking mga kasama sa isang mountaineering group dito sa Toril. And hindi pa nagsa-start yung meeting, so we opt to puntahan na lang yung Viper Peak. So mamaya na kami magsha-shot ng video for the Grassland. So unahin na lang namin itong Viper Peak kasi medyo para hindi masayang oras. Okay, so check natin kung okay ba yung trail, kung ipapakita ko sa inyo kung paano pumunta ng Viper Peak na kumbaga in a simplistic way, no? So parang guided tour na rin to from Grassland to Viper Peak. So tara. Hello guys, yes, this is King Davao and this is our Viper Peak episode. At ito yung tinatawag nilang manggahan. And this will, ito yung magiging start natin sa ating journey going to Viper Peak, no? Galing kami ng Grassland, then papunta na kami ngayon sa Viper Peak. So wala kaming guide ngayon guys, pero sabi nung kasama ko that kailangan na namin sa left, then meron kami makikita na small river, then dire-diretso na. So tara, ato na to ang Viper Peak. Let's go. Wala itong naisapa na gabay. Wala siguro. So i-cross na natin itong river na to, small portion of river. Charot. Okay, so let's go. Okay guys, from here makamaligaw tayo, merong dalawang dito, dalawang entry, no? So dito tayo pupunta. Okay, baka from the river ha, from the river, yung small portion ng river, sa right side kayo, going to Viper Peak. Nakakalito nga, no? Kasi kung titingnan nyo guys, parang doon sa left side, yung doon, parang yun talaga yung so meron palang dito, another trail, parang talagang walk through, no? Papuntang Viper Peak. Okay guys, so we have two trail dito, no? This one and this one, but dito tayo pupunta guys, so let's go. Nasa tagikan ba dito? Asa? Ito. Awol. We are going to Viper Peak.
Guys, so congratulations to us because we are now here at Viper Peak, Davao City. And yung overview niya, tingnan nyo naman guys, pamatay na overview yun oh. As you can see guys, ito yung grassland, yan yung grassland, dyan kami kanina, and doon kami pababa, and yun, and ito pala yung Samal Island as you can see, at ito yung Davao Gulf. Makikita mo talaga yung overview ng Davao City, kung gaano ito kalaki, and also the Samal Island. Hindi ko akalain na malaki pala talaga ang Samal Island oh. Ang lawak niya, wow. Yeah, this is the best spot overview here in Toril, Davao City, dito sa Viper Peak and also in Grassland. I-try natin mamaya sa Grassland, hindi pa kami nakapag photoshoot doon kasi inuna namin dito sa Viper Peak. Okay, so tara, adto na ta sa Viper Peak, let's go. Hello mga kahagard, and right now nandito na tayo sa pahingahan dito sa Viper Peak, located here in Toril, Davao City. And as you can see, we are now tagumpay tayo because as you can see mga kahagard, hagard na naman ako. And ito yung yung overview niya. Yeah, it's very nice. Ito yung guys, yung surroundings niya. Very simple lang dito sa Viper Peak. I guess yung maganda dito sa parang low exposure tayo yon. Okay, so maganda dito sa Viper Peak, it's good for exercise talaga. Talagang tama lang siya, hindi siya parang unlike yung sa ibang mga trail na talagang hindi mo talaga kakayanin ang ilan, but dito sa Viper Peak carry no. And meron silang bawat kanto merong pahingahan, so yun din maganda dito sa Viper Peak, talaga dinevelop nila dito. And later bibili tayo ng drinks, hindi muna tayo magkakape medyo agad. And ang maganda dito sa Viper Peak, pakita ko lang sa iyo yon, yung overview. Ito talaga yung nagpapaganda sa Viper Peak. Medyo tama lang yung dito, yung init ngayon guys. Medyo merong init, meron ding tama-tama lang, pero ganda dito siguro kapag medyo umuulan, baka merong mga fogs dito, baka lang. Yun guys, so nandito na tayo sa Viper Peak at last, and yeah. Hello guys, so this is the Starbucks. So kaya tawag adik? Kuan, Starbucks ni Nanay, Viper Peak. Starbucks ni Nanay, Viper Peak. Viper Peak. So sa inyo yung specialty itong coffee na Coffee. sa inyo coffee 3 in 1 or local? 3 in 1 sir, yan stick niya, nami manok ihaw ba kanang Bisaya. Bisaya manok. Wala ba yung local na kape? Nang kuan native. O native? Wala. Nano lagi mi magkuan mi ana. Mau lagi kay para ba? Kuan siya diri ba? Makakaibi. Gani. Mga nitibo ba agad mi diri nga luman. Mau lagi para ma-promote nato ang mga local foods ba. Local kuan. So all naman kayo ng mga good? Commercialize? Bugat sa tiyan. Kuan jud ang native kanang kuan sir. Hello guys, yes, we are now heading to Grassland. We're coming from Viper Peak. And for the verdict ng Viper Peak guys, compare if we try to compare it sa Grassland, no? Ang Viper Peak, yung advantage ng Viper Peak is maganda yung overview niya, and kapag medyo mainit, maganda siya sa video shot because may greeny kind of grass,
Talagang parang mountain na mountain yung field, no? While sa grassland naman, ang advantage sa grassland is meron siyang dramatic effect yung environment niya. So basically kung pupunta ka sa grassland, automatic you have to go to Viper Peak. It's a must, guys. Hindi pwede pupunta kayo ng grassland na hindi kayo pupunta ng Viper Peak, or hindi pwede pupunta kayo ng Viper Peak na hindi kayo pupunta ng grassland, because malapit lang siya. It's around 30 minutes na siguro yung trail, no? So sayang naman, di ba? And they have different characteristics. Yun yung napansin ko sa dalawang to. Hindi sila magkapareho. That's why maganda siya, 2-in-1 yun talaga ng pagpunta. So nagpapahinga na kami, guys, and we're heading to Grassland. So thank you so much for watching this video sa aming Viper Peak episode. So thank you so much, guys. So this is Laking Davao, and don't forget to subscribe, like, share nyo yung video na to. So thank you. Kudos.